pasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan, sa negosyo pahusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, pagtubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Kayo ay nakikinig sa School on the Air on Corn Production. Maging wais sa pagmamais. Ang ating eskwelahan sa radyo para sa mga magsasaka ng mais sa probinsa ng Sultan Kudarat at Maguindanao. Ako po inyong lingkod si JL Oman, Information Officer 2 ng Agricultural Training Institute Region 12. Isang panibagong umaga na puno ng pag-asa mga ka-agri-eskwela. Ito ang ating School on the Air on Corn Production. Mga serye at mga teknolohiya at impormasyon tungkol sa tama at wastong pamamaraan sa produksyon ng pagmamais. Ang ating SOA po ay hatid po sa atin ng Department of Agriculture Regional Field Office 12 at Agricultural Training Institute Region 12. Katuwang din ang mga lokal na pamahalaan sa probinsya ng Sultan Kudarat sa pamamagitan ng Tacorong City, Bagong Bayan, Senator Ninoy Aquino, Colombio, Esperanza, Lutayan, Lebac at Calamansi. Kasama rin natin sa pagpapatupad nito ang mga lokal na pamahalaan sa Maguindanao sa pamamagitan ng mga bayan ng Mangudadato, Dato Paglas, General Salipada K. Pindatun, Ampatuan at Dato Hoffer. Tayo po ay mapapakinggan tuwing Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga sa himpilan ng 91.1 Max FM Tacorong City, 90.7 FM Max FM Lebac at 98.7 Ani at Kita Teleradyo. Ayan, ang bilis po ng araw po natin at panibagong SOA na po. Panibagong oportunidad para matuto ngayong araw. Alam ko pong excited na po tayong lahat, kaya po'y basahin po muna natin ang mga nagpapag-greetings sa ating comment section. Sa production, ayan, kanina pa pong nag-text. Sir and Ma'am, good AM. Pakigreet si Celia Berdan at Bebeng Lancheta ng Purok Dalia, Pamantingan, Esperanza, Sultan Kudarat, na nagapamati sa inyong School on the Air sa programa Sang DA. Sa kabuhayan, sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. And para po sa inyong mga greetings at katanungan, yeah, mag-text lamang po sa 0969-017-8136. 0969-017-8136. And alam ko pong excited na po kayo sa unang module po natin ngayon sa SOA Corn, kaya atin na pong simulan. And sa ikalawang episode po ng ating SOA on Corn Production, malalaman po natin ngayong araw ang industriya ng pagmamais sa ating bansa. At ano nga ba yung mga programa ng ating kagawaran ng pagsasaka para sa mga magsasaka ng mais? Halina't matuto ngayong araw kasama ang ating Chief ng Fields Operations Division ng DARFO 12. Ayan, walang iba kundi si Sir Zaldi Boloron. Ayan, Sir Zaldi, magandang umaga po. Magandang umaga kasamang GL at sa ating mga magmamais dito sa probinsya ng Sultan Kudarat at Maguindanao. Isang maisaganang ani at maisaganang kitang umaga sa lahat ng mga magmamais dito sa ating Region 12, sa Sultan Kudarat at sa ating Maguindanao. Magandang umaga, partner. Ayan, Sir Zalti, simulan po natin ang ating talakayan. Kumusta nga ba po ang status ng industriya ng pagmamais dito sa ating bansa, specifically dito sa Region 12? Well, napakagandang tanong po yan. Importante po talaga ang mais sa ating bansa, lalo na dito sa atin. Ito ay second staple food po natin, maliban sa mga bigas.
So importante ang corn natin because ito ang ginagamit para sa ating mga feeds na gagamitin para sa ating mga poultry and livestock. Okay? At ang sa katunayan po, ang ating corn industry dito sa buong Region 12, tayo po ay nasa pang-apat na rank, no? Sa buong corn bansa. Corn producing region ng buong bansa. Ayun. That is something that we can be proud of, yes. Sir Saldi, ano? Eh, dapat nating i-revive at i-revitalize ang industriya natin sa mais dahil in the past 10 years ago, when I was the corn coordinator, ngayon lang po ay ako ay isang tinatawag na yung binalik, no? Recycled corn coordinator, yung sa kapanahunan ko pa, tayo po ay naging number 2 na rank, no? At ang sitwasyon nito kasamang JL in the past 3 years ng ating corn production ay bumaba po tayo from 2017, 2018, to 2019. So, bumaba ang production ng ating mais dito sa Region 12 sa mga rason. Una, ay nagkaroon po tayo ng mga crop shifting. Hindi po natin pa ma-ikwan sa ating mga magsasaka. Kung saan man sila kumikita, yes, ay, exactly. We will support them, no? So, may mga areas na bumaba because of that crop shifting. At pangalawa, alam naman natin, hilingid sa kalaman ng lahat, tayo po ay inatake din ng mga pests and diseases. Kaya kasama sa atin sa paghututang dila. Mamaya sa discussion yung good agricultural practices. So, inatake tayo ng fall armyworm. At hindi lang yan, meron din tayong sinasabing mga corn borer at iba pang mga sakuna. At higit sa lahat yung ating climate change, no? So, minsan, alam mo, binabaha, umuulan, exactly, tapos mamayat, umiinit. So ganun po, dapat mga climate resilient yung strategies natin sa Region 12. Kaya yun yung mga factors, Sir Saldi, ano, kung bakit minsan bumababa yung production natin, no? Napakaraming dahilan ang ating mga farmers and of course environmental factors. Okay po. Kaya malaki po ang challenge sa akin ngayon bilang recycled corn coordinator. At dito tayo ipo-focus yung ating intervention. Yun. Kaya tayo po ay nananawagan din sa ating mga magmais na huwag po tayong mawala ng pag-asa despite of the challenges that you are facing right now, lalo na sa taas ng presyo ng fertilizer at mababa ang presyo ng bilihan. Ito po ang tinitignan natin ngayon dito sa ating kagawaran para masagot natin yung mga tawag na mga kwan natin sa call of the times. So dito nakatuon ang ating intervention. Pero bago ko sasabihin yung mga interventions na yan, let me bring you, ano na pang ikwan natin corn production data, yes, ng Region 12 as of calendar year 2021. So based on the PSA data, tayo po ay nakatala ng 1,105,239 metric tons. So ito yung production natin sa buong region, with an area of 397,363 hectares. Ang malaking area po yan, at alam natin, ang corn producing region po, province po natin ay South Cotabato, na out of the 397,363, 33% ang area ay nasa south. At ang pumapangalawa ay ang ating North Cotabato of 28%, then Sultan Kudarat, 22%. So may 88,962 hectares lang po tayo dito. Mm-hmm. At of course, yung Sarangani natin, 67,814 hectares or 17%. I don't have the data for Maguindanao. Pero alam ko na mas nakakalamang na rin sila sa atin dahil ika nga, number 3 po sila, no? Napakagandang kwan po na sa ating kasama sa barn natin. Okay? So yun po ang ating production for 2021. Kaya ang target po natin, gusto nating taon, ngayong taon, ay iangat natin to 1.2. So, kaya ba natin? Kaya yan. With kaya this, ba ng ating mga SOA enrollees, ating, yes, mga corn farmers? Ito ato mga school on the air. Kayo po ang aming mga target beneficiaries nito na makatulong tayo dito sa pag-angat ng ating production of 1.2 million metric tons. At kailangan po nating tangkilikin ang programang makikinig tayo sa school on the air para may pamahagi ng kasama natin yung mga teknolohiya na dapat nating gawin, ano yung mga proseso, at lalo na at tinitingnan natin kung may production,
saan natin imimerkado. So doon po papasok ang ating mga interventions dito sa ating School on the Air. At sinasabi nga natin blended, no? Yes. Kung may mga FFS tayo, Farmers Field School, gagawin po natin yan dito sa ating programa. Kaya nga sa sunod, kung may mga virtual meetings tayo, di ba, may nagagawa natin. Yes. Gagawin din natin dito sa ating School on the Air. Kung nandoon sa field, tinitingnan din na tayo ano yung mga lectures natin through virtual. So, yes, lalagay tayo. May mga cellphones naman tayo. Basta may signal lang, no? Oh, yun yung importante. Natin. So, hanapin natin yung mga areas na meron tayong pilot area na parang nag-school na dahil tayo, nagsasalita dito habang nakikinig yung ating sila, mga farmers sa baba. Ito po ang idea, initiative ng ating mahal na director na si Director Dennis Arpia. Sa pakipag-ugnayan natin sa inyo sa ETI through Director Dayaan. Di ba ginagawa na rin ito sa rice, di ba, no? So yes, ako sir, po'y nagpapasalamat sa mga rice farmer natin, no? Yes. Alam ko na puntahan ko sila one time dahil yung ako'y nagja-jogging. Nakita ko yung mga kuan natin, mga farmers na mga rice na yes, na-involve sa ating SUA FFS. Yes. Sa grupo ng ating San Felipe Farmers Association na ang kanilang leader ay si Mr. Rodolfo Canlas. Yes, si Seth Kamoy. Good morning po. I-regard sa inyong mga kasama dyan. Sila Nita, Rosemary, Virginia, Marites, Larry, Victor, Arlene, Rinaline. Ang dami ninyo. Si Manong Kulot, no? Dominico Solalta, Rapi Canlas, at iba pa. Marami sila doon yung nagkaroon at ako'y napapasalamat na nakarating ang servisyo ng ating mga sa DA na feel nila na nandyan ang gobyerno. Yes. Kaya ito yung sinasabing bring the services closer sa ating mga magsasaka. Ang ganda pag kayo'y nakikinig sa School of the Air, kasama kayo dito sa ating blended FFS at may tisdang nag-accredit sa atin. Pag-graduate po ninyo, napakaganda. In situ kaagad kayo, pwede kayo mag-apply sa abroad, di ba? Yes, sir. Kasi meron na silang national certificate, ano? So, yan yung kagandahan ng mga programa natin sa gobyerno. Dahil iba't ibang agency ang tumutulong-tulong at kumbaga nagko-complement sa isa't isa, Sir Salty. Yes. So, bagamat ganun man ang pag-usapan natin kasamang JL, ang tanong, ito pang supply ng mais natin ay tamang-tama lang ba yes, sa magandang katanong mga sa demand ng ating mga feed millers or yung ating mga magmamais at yung mga buyers natin. So according to data, sabi ko nga, itong data ko nito yung last first quarter. Mm-mm. Okay po. So ang data natin sa first quarter, meron po tayong production na at least 122,389 metric tons. Ang supply po natin, kasi kuan mo ito sa milling shilling recovery, kay shilling recovery sa corn, so may supply tayong 119,940 metric tons. Alam mo, ano lang yung demand natin? We need 1,551 metric tons every week. Ito yung every kinakailangan week, ng mga biotech natin, yung mga feed millers na naghahanap ng mais para pang feeds. Diba? Kaya pag mga corn natin ay pang feeds. At iba naman ay ginagamit ating bigas mais. Diba? Opo, opo. So ibig sabihin, itong supply natin will last for 77 weeks. Ibig sabihin, we have enough supply ng mais dito sa atin, sa ating region. Ano ginagawa natin sa yung sobra? Eto itong pinamahagi natin papuntang Davao, papuntang Cebu, sa ibang Cagayan, sa ibang region. Mga kwan natin. So ibig sabihin, even though we have an enough supply, ay kailangan pa rin ang mais because with this recent development, parang may plano po tayo through our consolidation and clustering approach, ay mayroon pong demand na malaki dahil mayroong isang the biggest cooperative ng buong Pilipinas, yung Suro-Suro in the Industry Multipurpose Cooperative, held from Batangas, ay magtatayo daw sila dito ng buying station dito mismo, sa Region 12. And at ito ay kailangan nila ng mga core cluster areas natin na maging supply at maganda yes, yung presyo. So napakaganda po ito kasama ng JL. And of course, talagang napaka magandang impormasyon yan sa ating mga magsasaka, especially sa mga nagmamaiser. Ano? Kasi kumbaga kung nasa cluster sila, volume yung nakukuha natin at yun yung priority ng mga malalaking companies. Yes po, kasama ng JL. Kaya ito po napakagandang programa nating mahal na sekretary, na mahal natin na director, na si Director Dennis Arpia. Yung consolidation, bakit yes, man? Oo. Kasi magkaroon kayo ng collective bargaining power
Kayo exactly. na yung magdidikta ng presyo, hindi yung mga middleman. Kayo na, take it or leave it. Ito yung presyo namin. Bahala kayo. Meron kaming kausap dito sa kabila. Ito yung presyo. Ganun. So magkaroon ng competition. Ibig sabihin, matutulungan natin ang mga farmers na sa, during harvest time, ay hindi na sila magproblema. Naku, ang mura ng mais, mahal ng fertilizer. Kaya ito yung ating ina-focus, ginafocus ng ating kagawaran ng pagsasaka, lalo na sa corn program, para tulungan ang magsasaka na maayos, maganda ang production, tataas ang yield, at pagkataas ang yield niya, yan ang sinasabing masaganang ani at mataas na kita. Kay mais man ito, maisaganang ani, maisaganang kita. Okay? So, pangalawa, another na parang opportunity na parang may kwanta dito. Yes, sir. Dito sa Region 12, tayo po ay nag-implement ng sinasabing National Feeding Program. Compliant po tayo dito sa Republic Act na pinirma ng ating mahal na presidente, yung Republic Act number 11037, yung National Feeding Program. Sure. Na kung saan gatas ang component. E pagkatas, kailangan mo ng dairy cow, dairy goat, dairy cattle. E anong component na kailangan nila dito? Silage po. At ang magandang silage para magpaganda ng gatas ay ang mais. Production ay ang mais. Yun. So, mayroon ding opportunity kung sino yung ginatarget natin ito kasamang jail yung mag-silage. Yung mga low yielding areas. No, halimbawa, yung mga nasa upland na ang inyong yield ay konti lang, mga 2, o yung mga nag-white corn dyan, pwede niya magsa-silage na lang tayo. Mahina yung ating kita. Sa silage, you can harvest 3 times. Kasi 75 days lang yan, no? 75 to 80 days, eh, mag-harvest ka. At may magandang presyo po ang silage ngayon. Halimbawa, eh, nasa 2 pesos hata yan, yung per, current per price natin, no? At ano ang expected yung pag nagsa-silage ka? Basta maganda lang yung planting intensity mo, density mo. Nasa 160,000 daw yan. Metric tons. Per hectare yan. Per hectare. Tapos kung equal mo na yan, mag-quan siya ng 60,000 to 160. Ganun daw yan kakwan kung depende sa kwan natin. Yung so, magandang opportunity so, din para sa mga magsasaka ng mais sa pagsasailage. 60,000 kilos. Parang lalabas yan, no? 60,000 kilos. Tag 2 pesos, magkano? That's 120,000. 120. Ipapalagay natin. 75 days. Ang ginastos mo lang ay, ipapalagay natin, maximum na 50,000. Oo. Magkano ang naiwan sa'yo? Meron kang 70,000. 70,000. 3 times ka mag-harvest. Magkano? That's 210,000. Diba saya si farmer dyan? So, magkaroon ngayon ng pagtitimbang or balancing or option ang ating mga magmamais. Ah, pwede ako mag-greens ditong area kaya ito, high yielding ito para sa feed. Dito, pwede ako dito magsa-silage kaya mahina dito. Yung mga white corn natin, mga tinigib, OPB, yan yung bibigyan natin. Yan yung pagsa-silage yung natin. Magsa-silage. Oh, oh. So, ganun yung ating sistema para hindi naman mawalan ng baka lahat magsa-silage eh, wala na yung ating feeds requirement dyan sa ibang. So, ibabalance din natin yan mga kapatid na magmamais dito sa ating sa tagkodrat, lalo na doon sa ating kababayan sa barn, no? Sa ako, sa Muro Autonomous Region in Busan. Ayan ngayon, Sir Saldi, ano po ba yung nakatarget sa atin para this year 2022 sa corn industry natin? Kaya nga, ang target po natin, sinabi ko na kanina, 1.2 million metric tons for Region 12. John. Pero po sa buong Pilipinas ay nasa mga tinatarget daw ata nasa 20 million metric tons. So kabahagi tayo dyan sa 20 million, magbibigay tayo, magsishare tayo ng 1.2 million. So sana po yung number 4 yun, dream ko rin bilang recycled corn coordinator, ibalik natin yung ating antas from 2 to 4 ngayon, no? So ipabalik natin from sana kay 3 lang muna. Oo, kay 3. Masyado naman tayong ambisyon. Maya-maya dandan pag marami ng magmamais dyan. At kasama namin palagi dito, kasama din pag nag-uusap kami sa corn production, ang ating agribusiness and marketing assistant division. Hindi po pwedeng mawawala yan dahil sila yung nagli-link ng merkado ng ating mga magmamais. Anong ginawa natin sa ngayong first quarter? So, ito yung kauna-unahan daw kasamang jail na masaya yung mga farmer. Dahil hindi naman sa inano natin yung past administration o past pa natin. Ito na yung time na on time. Nasa tamang ang panahon ang pagdi-distribute natin ng
mga intervention natin. Especially mga binhi, sir. Ano? Yes, pabindi. So, maraming mga nakuan sa Facebook. Masaya kami. Nakakataba ng puso. Ng puso, ayun. Na they're happy with the corn seeds na binigay natin. Napakaganda po ang mga kuan nito, kanilang germination. Bakit man? On time ang delivery. Hindi siya nagtatagal. Tanim agad. So, yun po ang kagandahan ng clustering and consolidation. So, we propose that intervention in partnership ng ating mga local government unit, but through the clustering approach ang gawa natin. F2C2. So, napakaganda po ang nangyari dahil katuwang namin yung mga F2C2 organized clusters natin sa pag-distribute ng mga seeds sa kanilang mga miyembro. At ito, I would like to take this opportunity na para maliwanagan dahil, sir, sabi niyo yung mais ninyo libre. Libre sa DEA yan. Pero ang gagawin natin ay meron tayong rolling scheme. Anong ibig sabihin ng rolling? Ang inyong cluster ngayon, ang may kwan kami dyan, agreement with the cluster na implement ang rolling scheme. Hindi lang ito sa Region 12 ba? Buong Pilipinas po ito implement ang rolling scheme. Ito po ang cluster leader nila. Manguliktan ng kalahati ng amount ng equivalent na binigay natin. Alam mo, binigay natin na hybrid corn seeds ay worth 10,000. Good for to na yan kahit at 9 kilos ang package man. So, kailangan mo ng 18 kilos in 1 hectare. Eh kung 10,000 yan, parang ano mo na lang na masaya ka, na farmer, naka-harvest ka, out of the corn na binigay ng inyong cluster, ipapalik mo naman naman kalahati, 5,000. Yes, at saan yung mapunta yung 5,000? Babalik yan kay sa bibilhin ng mga cluster ninyo cluster ng another seeds for the next cropping season. So, napakaganda, di ba? Hindi, kahit wala nang day, hindi na kayo magpunta sa amin. Kayo na mismo, giruling ninyo yan para ito yung sinasabing sustainability. Yon ang gusto namin ipapatindi dahil maraming mga text o sa Facebook na not for sale, bininta na ng gobyerno. Ay, hindi po. Rolling scheme po yan at meron po tayong kakibat na memorandum of agreement na ginagawa yan kahit mismo sa cluster at yung farmer member. Ganun po ang ginagawa natin dito na programa. So, yes. With this, pag magandang resulta at nakikita naman namin sa mga text ng mga farmer leaders, nasayahan po sila at gusto nila ang programa dahil klaro na ibigay on time at gusto nilang ganun ang gagawin natin. Ay, tuloy natin kung maganda practice na ito. Exactly. Sir Saldi, batiin lang po muna natin ang kanina pa mga nagpapa-shoutout dito. Ayan, watching from Lebak si Mama Precious Ruby Cristobas. Good morning, watching from Barangay Basak, Sir Roger Estrella Nonato. Ayan, papanood din tayo. Good morning, watching from Lutayan si Ma'am Donna May Gagatam. Ayan, all the way naman from Esperanza si Ma'am Lala Garde Dumlao. Hello po sa inyo, ma'am. Ayan, shout out sa taga Kapaya Bagumbayan si Sir Rons De Lara. Hello po sa inyo, sir. And of course, mula po sa mid-timbang ng GSKP sa General Salipada, Capendatun, Maguindanao. Ayan, nandyan si Sir Reso Midtimbang. Hello po sa inyo, sir. Saka. Nanunood din. Good morning, watching from Mangodadato Municipality, si Ma'am Comini sa Mama Mentang. Hello po sa inyo. Ayan, hello po Sir Saldi and si Sir JL. Nagpapabati po. Ayan, sila Ma'am Precious. Good morning, ATRTC 12 and all farmers of SK. Watching from SK Opag. Pa-shout out, Ma'am Kring and Donna. Most especially to Ma'am Estela Aligado. Ayan, nanonood sila, Sir Saldi. Sila, Ma'am. Napaka-active natin na provincial agriculturist. Hi, Ma'am Estela. Maganda. Ito yung sinasabing blended school on the air. FPPs, nakikinig at nanonood. Dapat ganun ang yes, gawin marami tayong paraan, natin. Sir. Oh, marami tayong paraan. Hello din kay Sir Saldi. Good morning and to also a corn staff from LGU Colombia, sir. Sir Benjo Olinares at okay. Sir Hector Nidoy. Ayan, sige po, patuloy si Sir po Hector, natin. Ay, Sir Hector, kababayan, my cousin. Ayun. Yan, ay, salamat at kayo'y ito numang takilik sa programa natin. Exactly, sana po sir. Ipalaganap din natin sa ating mga corn farmers na matuto ng mga panibagong teknolohiya, lalo na paano natin susulbarin ang issue on taas ng presyo ng fertilizer. So, meron tayong programa yan, yung sinasabing balanced fertilization strategy, no? Mm-hmm. Through our biofertilizers like BioN at iba pa. Napakaganda po, na-interview ngayong ating kwan doon niya from UPLB, Biotech,
na dapat gamitin na natin kay mahal man ng fertilizer. Ba't natin pilitin? Ito may local technology from the Philippines, made from the Philippines through UP Biotech doon sa Manila. So, tagkilikin natin yan at meron na po tayong kanyang ginagawang hakbang. Gumagawa na kami ngayon ng mga purchase request at request doon sa UP na magbili tayo yun ng mother kwan ng Bayuin at magkakarami at ipamamahagi natin sa mga magsasaka. Lalo na, unahin natin yung mga school on the air na mamamahis natin. Yun, isa pong magandang information at announcement po, ano, na talagang supportive po talaga ang Department of Agriculture sa kung anong pwedeng maitutulong natin sa mga magsasaka. Ayan, patuloy po natin, Sir Zaldi, ang ating talakayan. Okay, ngayon, gusto kong parang marinig din ng lahat. Ibigyan din natin ng pulay. Ano yung mga munisipyo na may top 5 corn producing municipality by province para maingan nyo din sila lahat. Ano po, no? So, unahin natin. Mauna tayo sa Sultan Gudrat. Siyempre, yes, sige. Siyempre, mga taga-SK yung mga ano natin. Okay. So, per PSA data, ito po ay ayon sa Philippine Statistic Authority ng 2021 data, ito yung top 5 corn producing municipality of Sultan Gudrat. Nangunguna po dito ang Bagumbayan with 17,071 hectares. Okay, diba? Ayun, congratulations. Palakpakan. Okay. Next, Senator Ninoy Aquino pala ang sumusunod with 11,960 hectares. Yellow pa lang yan. Yellow corn pa lang, sir. Hindi ko pa sinabi yung white. Mamaya, in totality. Libas, 11,220 hectares. Ang sunod ay Colombia. Si paring Hector, 8,226 hectares. At Lambayong, 4,471 hectares. Yellow corn, kailangan natin sa fields. For white corn, ang Bagumbayan pa rin ang nanguna with 5,407 hectares. Total of 22,478 hectares. So yan yung Bagumbayan. Sunod ay Senator Ninoy Aquino with 3,789 hectares na white. Total of 15,749. Sunod ay Libak with 3,554 hectares. Total of 14,774 hectares. Then Colombia of 2,606. Total of 10,831 hectares. At ang top 5 natin ay ang Malambayong with 1,416 hectares. Total of 5,887. So yun yung mga top 5 corn producing municipalities. Ayun. So congratulations, no, sa bayan ng Bagumbayan. Talagang napakarami at napakalawak po, sir, ano, ng kanilang area ng corn. Kaya naman napakarami din tayo mga SUA enrollee sa Bagumbayan, SNA, Libak at Colombia. Dapat memorize niyo yan kay kasama ata sa exam ito. Oo, mapapakwis po tayo. Diba, sino ang number 1 na bayan, no? Okay. In terms siguro of production. Siguro sulat na ako na may mga flash din, no? May ipapakita nila din, no? Yes. So, yun yung ating mga innovation sunod na habang nasasabi ko dito, napa-plus natin. Yun. Okay? O, para may kwa tayo sa sunod. Okay. Di, ano, kailangan ko pag sabihin ng sa ibang mga province. Focus naman, na tayo, sir. Focus na tayo sa Sultan Gudrat. Okay, wala akong data for barn. Sige, ano hihingihin natin yan, ano, ang data for barn para sa susunod na episode, mababanggit din natin ang data ng corn production sa barn. Kasama, GL, gusto ko rin i-emphasize na ang programa ng Department of Agriculture ngayon ay nakatutok sa clustering and consolidation. Ayun. So ulitin ko, ito po importante ngayon dahil sa tingin ko, ito na ata yung last card natin na para mapaganda ang buhay ng ating mga magsasaka. Farmers, oo. Oh, oh. For 333 years, noon 1858 pa daw ang Department of Agriculture nandyan na. Pero bakit hanggang ngayon 2022 na mahirap pa rin ang farmers? Something wrong with the system. So nung inanalyze namin through pagbabasa ko ng literature, tayo pala mga Pinoy ay siyempre with 333 years colonized by various countries, no? Apa, Spanish apa government during that time of Japanese, Americans, di ba? Ang daming mga culture na nakukuha natin mix. Kaya di makuha sa Pilipino na tayo yung ating unang nakuhang culture ay yung marunong tayong tumingin ng utang na loob. Yeah, utang na loob talaga. At ito yung hindi nawawala hanggang ngayon at na nakakuha sa ating mga magsasaka. Bakit man?
Siyempre, kung ako farmer, eh, noong time na yun, mga hasinda system, hasindiro, eh, pag hasinda hasindiro, yung may may-ari lang yung may kaya. Yes, sila yung lang ating yung... mga farmer, yun yung mga tinant noon, di ba? Opo. Eh, siyempre, kung tinant ka, eh, siyempre, nag-asak ka sa yung amo. Hmm, kung ano lang din yung eh, ang kailangan mong pangkain araw-araw. Cash advance ka sa senior. Senior, cash advance, bakit man? Pambili ng gatas, pambili ng, di ba? Senior, cash advance ulit, bakit man? Mag-i-enroll si junior, di ba? Magpakasal si yung panganay. So, ibig sabihin, lahat ng ating kwanon at that time, nadadala pa rin ngayon yung debt of gratitude. At kung mag-harvest na, eh, charge to harvest na yung in-advance mo. So, kung anong sabihin ng ating alibaw, yung kanilang amo, ito yung presyo, eh wala kang magawa. Eh, kung sabi yun niya, lang. Yun lang. Hanggang doon lang. Ibinta mo doon, ngayon doon mo ibinta. No choice ka so, eh. So kung kahit ang gobyerno ay may programang, alibaw, 19 pesos per kilo ng palay through our NFA, eh doon ka, may utang na loob. Ay, hindi doon mo maibinta, ay dito muna. Unahin ko yung utang ko kay Kwan, di ba? So ganun, hindi natin naalis yung ating mga farmer dyan. Hindi naman masama yan. Ay, importante dito, kailangan natin yung mga farmers natin mag-isa, maghugpong, magsama-sama para mayroon silang collective bargaining power. Kaya ito yung kagandahan. Kayo na yung magdidikta. Ito yung kagandahan ng clustering. And consolidation. Yes. So pa sa Region 12, ang mayroong clusters na po tayo for corn ay nasa 22 clusters na po tayo. Ano po? So, maaaring dagdagan pa natin ito dahil ito yung panawagan ng ating mahal na director na we have to spread out. At mas paramihin pa natin, paramihin natin, sir, para maraming clustering. Yung manipis nating intervention ay maikon man natin sa iba. No? Mai-share, hindi lang sa ilang clusters lang, kung hindi inclusive, no? Inclusive yung programa na hindi lang sa ilan na malapit, na magaling, but yung mga iba na kailangan ng tulong ng gobyerno. Mm-hmm. Yun ang sinasabing, bring the services closer to the people, lalo na itong ginagawa nating school on the air. Napakaganda po itong isang extension arm o strategy na marating, maparating natin kahit hindi man tayo makapunta on field. Matuto this, makikita sa nila sa radyo at makikita sa actual Facebook. Dahil tayo nakikita naman nila habang nagkikwita ko, nakitang-kita kumunta ko dyan sa lead monitor. Sila din may lead monitor, di ba? Ayan sa mga chat nila, di ba? Nakikita nila tayo. So, good morning po sa inyong lahat. Maisaganang umaga po sa inyong lahat. Ayan, so good morning din po kay Ma'am Rogelio. Sir Rogelio Castillo na nanunood. Bula pa, sir. Sa San Miguel, Bulacan. Aba, sige, sir. Bulacan. Aba, kaibigan natin mga Bulakinyo, eh. Opo. Hello din po kay Ma'am Girly Arconada Birdan watching from Esperanza, Sultan Kudarat. Ayan, sir. Patuloy po natin. Ayan, nagpapa-shout out din. Nag-text sa ating text line, sir. Ano? Hi, sir. Nakikinig din po kami dito sa Dalia Pamantingan from Sherry Balyares. Hello po sa inyo, ma'am. Okay. Ako din. Ituloy ko yung mga taga-tantangan dyan. Opo. Si Marites Acosta. Good morning. Larry Jamio. Victor Andres. Arlen Andres. Rinalyn Solis. Ria Hinubatin. Lisa Esteves. Soraida Eleria. Fermina Balocanag, na-meet ko ito. Ito itong nakausap ko yung nagja-jogging ako, na-meet ko siya. Quentin Aromen, Perlita Baliu, Victoria Arzadon, Lolita Leal, Pablo Marquez, Pani Faustino, si May, si Manong Nistor, si Kulot, Manong Suralta, Rapi Candas at Maribig Palabrika. Good morning sa inyo mga, ito yung mga rice naman. Pero yes, sa tunod, mga rice farmers. Mga corn powder, pag may corn kayo, huwag kayong maya, magpa-shout out dito. Yes. Welcome po kayo, sabi ni Kasamang JL. Next month po sir, ay ilo-launch po natin ang School on the Air on Smart Rice Agriculture. Yeah, invitein yan naman, nyo kami. Oh, invite din po kayo. And of course, Sir Zaldi, ito, hindi lang 500 yung enrollees natin. 2,000 farmers. Aba, higit niya. Pag lalo nakita nila ako eh. Sige, magdagdag pa tayo. Mas mara, the more, the better. Oh, the more, the better. Kasi marami tayo na si-serve ng mga farmers. Yes, okay po. Ayan, sir. Bigyan mo naman ka mga farmers, Sir Saldi, ng idea kung ano nga ba itong tinatawag natin na good agricultural practices sa pagmamais. Yes, napakagandang tanong yan. So, ito yung kailangan natin. Minsan nalilimutan din natin ng mga magsasaka. Ito yung panibagong technology. Hindi naman panibago, but kailangan natin lang enhance. Kailangan po natin panatilihin yung ating good agricultural practices na dapat. Kung tayo'y magkaroon ng isang farm,
ay panatilihing malinis yung farm natin. Yun. Hindi lang sa kuha natin na kumutat na yung babayaan. Di ba? Kasi the best fertilizer, sabi nga nila, apo, is yung paa ng farmer. Di? Pagpunta mo doon, linisin. Kaya yung ibang farmer, pagtanim ngayon, tapos sabi na, see you on December. Binayaan mo na, hindi mo na binigyan ng pamset. Ang kwan kasi pagtatanim ay para din pag-aalaga ng anak yan, no? Na araw-araw, tingnan mo, ano magkulang ng kwan? Ba't ito'y ang kulay nangingitim, nagkulay dilaw. Ito, may kulang siguro ata. Kailangan alamin yung mga soil analysis mo dyan. Kasama yan sa good agricultural practices. Lahat yan, mapanalatihing, malinis ang kapaligiran. Dahil pag hindi malinis yan, kaya tayo inatake ng mga daga. Ayun. Kasi pag hindi malinis, ang daga nagluluklok, nagtatago dyan sa mga damo-damo na mga dagami dyan. Kaya tayo'y marami po tayong damages ngayon, crops na mostly affected ng rat infestation. Kaya ang ginagawa natin, dahil hindi naman natin makontrol, so nagpagawa tayo ng innovation through our director, RPA, na yung sinasabing buntot ni daga, agri-inputs mo. Ay, wow. So kung may equivalent yan, number of tails na yung buntot, ay siguro yung hindi lang buntot. Kailangan patay din yun. Pagkamaya, buntot lang. Patos buntot buhay lang. Pa rin yung daga. Patay yung daga, ipakita yung buntot, may equivalent na kwan yan, input like fertilizer, like corn seeds, palay seeds, organic fertilizer. So yun po ang mga kwan natin, no? So maganda po yung strategy, sir, ano, para ma-eliminate natin, no, or at least mabawasan yung population ng mga daga. Nagkaroon kami ng problema niyan kasama JL, no? Hindi namin anticipate. Ang dami nag-participate. Ngayon pala lahat gusto fertilizer. Ang aming kwan, based lang sa aming kwan, sa aming stock, buffer stock, hindi namin anticipate ganun lahat. Ganun karami. So sabi ko, sige, willing naman daw sila maghintay. So maghintay lang po tayo. Ano po, kinapos mo talaga kami. Hindi naman namin sabihin na tinalikuran namin yung aming mga sinasabi doon. Tutok pa rin namin, nakakaya naman. Kinapos lang kami dahil because of that change ng system, nag-butcher scheme kasi. Kaya kung wala sana yon, pwede natin magawa ng paraan. So anyway, under sa ating QRF, I will just talk this opportunity. Ano po? Yes, sir. Kasi i-explain ko sa kanila, lalo na sa dito sa Sultan Kudarat. Antayin lang po natin yung gustong fertilizer, yung kanilang gustong award, no? Antayin na natin. Pero yung iba nagkukuha naman ng seeds, ng mga palay or mais or organic. So okay lang po. So ang fertilizer, ang kanilang gusto, antayin lang po natin. Dahil meron naman po tayong inano na procurement under our quick response plan. Okay po. So, ano itong good agricultural practice? Ito nga sabi natin na para maiwasan. Kung maganda yung practice natin, maiwasan yung sakit. Lakit, lalo na yung pag-atake ng mga daga. Mga pag-atake peste ng fall armyworm. Lahat ng peste. Pag meron ka ng good agricultural practice, tinitingnan yan kung ano yung mga, kaya sa school ng dahil, lalo ng EVPs, pinag-usapan yan. Di ba? May mga ISA-ISA pa yan, di ba? Yes, alamin sir. Yung, ano yung mga friendly insect, ano yung mga harmful insect, kasama sa good agricultural practices yan. Na kung pwede, pag within the threshold, ay kung hindi man lang pwedeng magkuhan ka ng gamit ng insecticide, gamitin na yun yung mga biological control, no? Yes, mga biocon natin. Dapat kasama sa good agricultural practices. During production pa lang sa planting. Pero dapat alamin din natin kung mag-harvest ka na naman, mayroon pa rin dyan kasama ang good agricultural practices sa harvesting. Dapat so sa kabuuan po talaga ng production sa system, value chain system. Kasi kung ibilad-bilad mo lang dyan, hindi manalinisan yung nakuha ng aflatoxin yung mais, hindi na good quality. Pag alam niyo pa sa mais ang sikreto, we have to maintain good quality of our corn grains para magkaroon ka ng good price. Bad quality, bad price. No quality, ano price talaga yan. So kailangan talaga yung good agricultural practices para ma-consider natin ang pag-minimize sa risk ng incidence of mga diseases, incidence of aflatoxic crisis natin, lalo na ngayon may panakuan natin, yung ating corn, gagamiting pitch, kailangan iwasan natin na baka ito pang gagamitin na dahilan ng nagkaroon ng ESF. Di ba? O, lalo na ngayon, may mga ESF na. So, kailangan po natin i-maintain yan para magkakaroon ng safe and high quality corn sa mga consumers natin, sa mga feed millers natin.
para ma-reduce yung risk, sabi ko, reduce the risk of pesticide and aflatoxin contamination. So yun po yung importante ng ating aflatox, yung good agricultural practices dito sa ating pagmamais. Ayan, Sir Saldi, ano po ba yung pinakauna nating dapat i-consider, ano, especially based sa Philippine National Standards sa good agricultural practices sa corn? First, of course, unang natin i-consider yung location ng ating farm. Kailangan yung production area natin, yung adjoining site or farm should be evaluated na suitable for agricultural land use. Huwag naman tayong nagkuhan lang tayo ng basta-basta sa katiming may mga residency sa unahan. Uh-huh. Eh, nag-apply ka ng pesticide, insecticide, tapos yung running water, patakbo doon sa mga panang tubig na mga, eh, namapiktuhan din sila. Doon ka sa agricultural use lang na huwag ka sa malapit sa mga mga residential areas, no? Tapos tignan mo yung history ng proper land use. Tignan mo, sanitary landfill, o kung malapit ba yan, cemeteryo. Alam mo naman pag cemetery, yung ipatay. Diba? Gina-indeksyonan ng mga kanyang, ng formalin. Mga formalin. Alam ba ninyo, after mga ilang kung madidikay yan, mayroon palang equivalent grams of kwan nga na maiiwan. Maiiwan tapos yung kanyang duga ma-absorb sa lupa at mahulog, sasama niyan sa water kwan mo diyan na level water, ano, ay uminom ka na ng parang may pumil. Kaya sa mga residency malapit sa residency, bawal yung cemetery malapit sa residential area, eh. Yes. Dapat so, mga dapat malayo, malayo ano? Siya kasi mapiktuhan yung water quality na inumin ng mga tao natin. Dahil alam naman natin ang ground level water, eh, kung nasipsip yung mga kwan ng patay, di uminom. Kaya marunong sakit ng ano yung chatian. Oh, mga nagkaroon ng kwan sa na ano yung sakit yan. Masa kung makainom ka ng masamang tubig. Ayan, amoeba or amoeba, yun, mga diarrhea ganun. Or amoeba, oh. No? So, kailangan po natin tignan sa location mismo na dapat hindi tayo isang dahilan ng hazard, health, yes, hazard sa ating mga kababayan, lalo ng chemicals, mga heavy metals natin, no? Mga broken glass, plastic, at iba pa. Hindi naman natin maiwasan. Yung sako, minsan, eh, kung hindi ka magaling mag-kwan, tapon ka lang dito ng iyong, doon ka pa nag-uugas lang kwan ng iyong sprayer, knapsack spray, doon ka nag-uugas. Oh, yung mga sako, iniwanan mo lang. Ay, hindi good practices yan. Oo, hindi. Mga dapat malinis. Oh. Pangalawa, i-consider na natin yung farm environment. Dapat yung production area natin, post-harvest, storage areas, kailangan malinis. Kaya sabi ko nga, panatiling malinis ang kapaligiran para maiwasan ang sakuna. Yes, eh? Oo. Kaya pagkatapos niyan, titignan natin yung farm structure natin at facility maintenance. Dito ay kailangan tingnan natin yung mga warehouse natin, yung stockpile natin sa para sa ating corn produce. Malinis ba ito? Ito ba'y store room for fertilizer at pesticide? Eh, huwag mo ipaghalo yung mais dyan sa mga malapit sa pesticide. And other, eh, kaya ba't hiwalay, no? And other farm supplies and materials, including yung protection ng ating shed ng mga masinderes. Dahil alam mo, pag yung mga pinaghalo mo yung fertilizer, yung mga pesticide mo, eh, mayroong kwan yan, kwan ng irration, eh, madaling kwan ng masira ang quality ng iyong equipment yan. Mm-hmm. Daling magra-rust yan at mabubulok agad yan. Dahil yung kwan ng, lalo na pinagtabi mo, fertilizer lahat at iba pa. So, kasama yan sa mga tinitingnan na mga good mga considerations natin. Natin. And ngayon naman, sir, doon naman tayo sa farming practices ng okay. Sa corn production. Una-una, especially dyan, yung ating land preparation. Ano dapat ba yung mga i-consider natin dyan, sir? Of course, kailangan natin ang ma-observe natin ang isang healthy and uniform plant growth, no? So, and provide advanced, effective, and efficient weed control system. So, may mga weed control measures na tayo. Kaya ang iba ngayon, gusto nila yung mga farmers natin na anong tawag niyan? Instant. Ayaw na nilang mag-win. Applyan ng yung mga ready to Roundup ready. O yan yung mag-gusto nila para hindi na mag-win. Pero ito po ang aming caution dyan.
Okay lang yan kung nasa flat area ka, pero huwag nyo gamitin yung mga round-up ready kung ang slope ay nasa 18% above, mm-hmm, na nasa bundok ka na. Kasi unang mapiktuhan dyan, magkaroon tayo ng soil erosion. Pag nagkaroon ng soil erosion, landslide, abay, delikado na yan. So hindi, you are not practicing an, good agricultural practices. Nakakasira ka na, hazard pa sa mga kasambahay dyan, kung mayroong bahay dyan, especially eh natapunan, makonsensya ka naman. So please naman, okay lang yung round-up readies dito sa mga plain, no? Mga patag, patag no? Area, plain areas, pero huwag doon sa mga Michael. Magamit na lang tayo ng salt technology, yung yes, sloping, agricultural land technology. Yan ang good agricultural practices natin, yes, di ba? Ayan, ngayon naman Sir Salvi, ano, dumako tayo sa planting and seed materials. Katulad din sa binhi ng palay, saan ba natin sinusource? Ano bang basihan natin na talagang high quality yung binhi po natin sa corn? Eh, siyempre kung kami nasa gobyerno at ginagamit sa procurement law, kailangan ang seeds na pagkukunan namin ay registered sa National Seed Industry Council. Ayun. Hindi po tayo pwedeng bibili ng bibili yung mga, lalo na yung mga sigi-sigi na yan, di ba? Nagtataka na tayo. Well, anyway, that's a local innovation ng ating mga seed grow. But ilagay naman natin na i-legalize. Kasama mm-hmm yan sa good agricultural practices, ha? Hindi kumot na nagsigi-sigi kayo dyan, hindi naman kayo registered, ay hindi namin bibilhin yan, di ba? Dahil ang mga high-yielding varieties natin at hybrid na dapat adaptable sa ating locality. Okay. Ayan, sir, yun yung binanggit ni Sir Saldi, ano, na dapat ang galing po ang seed po ninyo, ito po yung certified and then of course registered mula sa NSEC or di kaya the National Seed Industry Council. Malalaman man natin yan kasama, Jail, dahil titignan namin yung company, pangalan ng company, ano yung lot number ng seed yes, na yan. Yes, may tag yan, sir. Yung variety, may tag yan, germination, percentage, tapos gina-test din namin yan. Ayun. Lalo na kami, yung last na binibigay namin, dalawang beses yan, may galing sa National Seed Quality Control Service yes Laboratory natin. At maliban dyan, pag-deliver yan, kami naman sa DE, naniguro din. Confirmatory test, kukuha din kami ng sample. Yes, oo. So, ganun yan. And of course, germination test, ano, Sir kasama Saldi, kasama kasi nakakaya na naman, pag hindi tumubo yan, sabihin nyo, ano ba yung binigay ng DE, katulad ng nagsasalita dyan na konko nito, hindi nagtubo. So, kami po yung naniniguro po na ayaw natin mangyari yan dahil alam namin ang implikasyon yan. Double jeopardy yan sa inyo. Nag-prepare kayo ng land, gumastos kayo. Hindi pa yun nagtubo, aba, makukonsensya na kami dyan. At pag nangyari yan, at natanim niyo kagad, magsulat kagad sa amin dahil we will let the company kung sino nag-deliver na poor germination na tapos na validate natin na galing sa seed, ipapalit natin. Pre-placement talaga yan. Yes. Ayun ngayon naman, Sir Saldi, sa paggamit naman ng mga pesticido and other agrochemicals, ano bang guidelines natin dito sa Philippine National Standards at Good Agricultural Practices? Yes, tulad ng sabi ko kanina, pag nagamit tayo ng mga fertilizer, after ng paggamit ng mga pesticide, ay huwag kayo basta-basta maghuhugas lang kung saan-saan, ha? Baka naghuhugas ka dyan sa mga running water, eh yung hinugasan mo, pumunta doon sa may baka doon kumakain, eh nahilo yung baka. Kasama yan sa good agricultural practices. Una, kailangan po ang gamitin nating mga kwan, yung kwan ng ano, ng EPA, registered sa EPA. Huwag tayong magkwan ng anong mga fertilizer dyan na hindi accredited o certified ng EPA. Tapos, only train yung mga certified pesticide applicators ang allowed mag-carry ng pesticide application. Kaya kasama ito sa ating iskunda yan, no? Mm-hmm. Iti-train namin ng mga farmers, lalo na kayo. At alam naman natin, train naman yan. How many years na sila sa farming. Pero yung mga baguhan, ay kailangan i-train yan, no? At hindi naman natin kung certified naman yan sila ng NTC kung in caso gagraduate sila, ano po? Kasama yes yan. So, only train certified pesticide applicators are allowed to carry. So, yun na po ang kailangan dito. Pangalawa, use registered pesticide lang. Huwag kayong gagamit ng gamit na nasa siyapi-sapi tapos hindi pala registered. Agrochemicals according to the manufacturer's recommendation. Tapos, storage area. Kailangan should be properly labeled. Mahirap yung iba yung nakalagay. Tapos yung minsan hindi mo na lagyan ng label, akala ng tao tubig pag inom, hindi ba yan, nakadisgrasya yan, no? So hindi mo na maiwasan yung rest dyan, no?
Tapos will ventilated at saka nakalock. Kasi alam mo naman, may mga kwan na emission yan ng odor nila at saka ano pa. Then may mga warning signs, lalo na kung masyadong kwan siya, may, di ba may ex-poisonous ex. Di ba mga ganyan? Dapat may tingnan din natin yan. Tingnan yan, mamaya. Then pesticides and agrochemicals should be stored properly and clearly labeled. Kaya kailangan yan para maiwasan yung disgrasya. Kasi may, may nangyari yan. Uminom ng tubig, akala ng tubig, iyon pala, delikado may yan. Nangyari yan. And keep it away from mga bata po natin. Sarano, mga, kasi malilikot yung kamay ng mga kabataan. Dapat, So dapat may proper storage area po tayo yan. And of course, dapat naka-close ano, at hindi na aabot ng kung sino-sino man ng mga kabataan. Pati yung nagamit mo na, pati yung disposal ng mga pesticide and agrochemical containers and residues should be done according to the instructions na nakalagay dyan sa manufacturer's recommendation or label para maiwasan pati yung mga regulation na inano ng ating pesticide and fertilizer authority. So aside from ating tinatawag na mga fertilizer at pesticides, Sir Saldi, ano pa ba yung mga dapat natin i-consider sa Philippine National Standard on good agricultural practices? Ang dami pa niyan. Halimbawa, aside from pesticide, fertilizer, management. Fertilizer, oo. So, ulitin ko, use only fully decomposed organic fertilizers, ha? Halo yung mga nag-ano dyan, organic fertilizer, mga foliage natin, no? Raw and or slightly decomposed animal manure should be confined in a designated area for treatment. Huwag pong ikalat-kalat natin. Alam naman natin, maging pollution na. Yes, oo. Dapat may designated area lang po tayo. Oo. Kung basta-basta ka lang, nangangamoy yan, may kumakain doon, hindi na makakain tuloy dahil nangangamoy. So, kailangan designated area for treatment. Okay? And of course, Sir Saldi, ano, kasama din yan ang good agricultural practices sa insect and pest disease management, weed management, water management, at ito yan naman sila, lang, Sir, hanggang harvest and post-harvest. Hanggang harvest at post-harvest, howling and piling, shilling at iba pa. So, yan Sir Saldi ay pag-uusapan natin sa mga susunod na mga weeks natin sa SOA on core production. At okay, least may mga idea na yung mga farmers natin ano kung ano yung mga pag-uusapan natin next time. Ayan Sir Saldi, maraming salamat po sa iyong oras. Mensahe po para sa mga SOA enrollees po natin mula po sa probinsya ng Sultan Kudarat at Pagindana. Okay, kami po'y nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa School on the Air natin. Ito ha, Innovation ito with ETI, School on the Air, COM-FFS blended approach po natin. Kauna-unahan itong ginagawa natin ngayon. Sa sunod nga, nag-usap kami ni JL na sa sunod, meron kayong widescreen siguro. Isang kwan lang yung parang during graduation siguro o during ano natin. Yes, during graduation, ganyan. Magko-convene ito lahat para sila, tayong sir. Nasa virtual ba, nagsanalita tayo, nakikita nila tayo, nakikita din natin sila. Di ba? O, ganun gawin natin dito na sa ating blended School on the Air for Corn. At wag sa ating mga mais, alam naman natin ang iba ay nagsiship na. Okay lang yun kung saan kayo kikita. Kumakita. Pero ang corn farming naman ay hindi naman sa ligid ng kalaman ng lahat. Meron pang pag-asa tayo dahil sila sabi ko yung mga opportunity natin na merong mga big investors na pupunta dito sa region at yung sinasabi nating silage sa production because of the dairy production natin sa region 12 dahil sa task force gatas na ginagawa natin. At manatili po tayo. Yung sundin lang natin yung mga natutunan natin dito sa School on the Air. No? Kuhan natin yan, ilagay natin sa puso. At yung pagtatanim ay parang yung pagtatanim ng pagmamahal yan. Kasi kung walang pagmamahal at pagtatanim, mabigat sa puso yan. No? Pero pag may halong pagmamahal, na itong tinanim ko ay para sa food security ng bansa, para ipakain itong mais ko sa mga pigs, gawing pigs para sa mga dairy animals, para sa ating mga livestock, ay yung kakainin ng tao, you contributed to the food security ng ating bansa. Na tinatawag natin. At nanawagan din kami na huwag po kayong mahiya. Mag-text lang kayo sa mga concern ninyo na kaya nating sagutin ng programang ito. At
please support the Department of Agriculture sa ating adikain. Kung ano man yang mga kuha natin noon, may mapagkukulang partner ng pag-enhance natin ng delivery of services tulad ng itong Escondo on the Air. So, pasalamat din ako kay Director Dayan. Yes, Director, thank you for inviting us na nagkaroon tayo ng pag-ututang dila doon sa isang meeting natin. At ito'y na-actual na, no? Nangyari na ito at masaya po si Director. I-report ko rin sa iyo, nakausap ko siya na bago ako pumunta dito at sinabi ko siya, nag-umpisa na yung ating School on the Blended Coma FFS sa ating mga magmamais at lalo na sa inyong palay, no? Yes, palay sir. Sa region. So, salamat po sa inyong lahat at sana po huwag kayong magsawang tumangkilig at makinig at manood sa programa natin. Ayan, maraming salamat, Sir Zaldi. Gusto ko lamang pong basahin yung isang comment dito. Napaka-interesting po ng topic, Sir Zaldi, at napakagaling na resource person. Ayan. Congratulations and thank you so much daw po, Sir Zaldi, sa iyong mga binahaging impormasyon sa mga magsasaka. And pakilike and follow po ng aming social media accounts, Agricultural Training Institute and AgriTayo Soxargen. And of course, on Instagram and Twitter at ATIRTC12. At pwede rin po kayong mag-enroll sa mga e-learning courses. Bisitahin lamang po ang e-extension.gov.ph. Sumali na po sa ating official Facebook group, ATI-12 SOA Corn Production 2022. Happy birthday din po sa lahat ng mga nagbi-birthday ngayong week. Maraming salamat sa ating mga provincial and municipal SOA coordinators. Sa ngalan po ng ating ATI National Director, Dr. Rosana P. Mula, OIC Assistant Director, Ma'am Antonieta Arceo, sa Chief ng Information Services Division, Ma'am Pamela Mapala, sa ating DARFO 12 OIC Regional Executive Director, Sir Dennis R. Arpia, sa ating Center Director, Sir Abdul Aydayaan, Assistant Center Director, Dr. Jesse V. Baldea. Maraming salamat sa 91.1 Max FM Tacorong City, 90.7 FM Max FM Lebak, at 98.7 Ani at Kita Teleradyo. Abangan po ninyo ang susunod na episode. Next week na po yan, June 10, 2022, at pag-uusapan po natin ang plant and growth stages ng pagmamais. Ayan, hanggang sa muling episode po ng ating SOA, ako po si JL Oma na nag-iiwan ng isang magandang umaga po sa ating lahat. Maging wais sa pagmamais tungo sa masaganang ani at mataas ng kita. Okay.